natin yung love, hindi naman siya mawawala. Ang nawawala siguro dun yung respeto nyo sa isa't isa. I-feel mo, pero hindi mo tatambayan. Yung moment na gano'n na parang hindi ko nakikita si mommy or ano nangyari, hindi ko alam kung inis, galit or lungkot, or naghahanap kasi ako ng mother figure din, gano'n. Pero kasi nung nagkaroon ako ng Kyrie, parang doon ko na naisip na, alam ko na yung kung bakit gano'n. Parang may pinanggalingan siguro siya. May mga ano din, bigat na dinadala. Hi, Adrians! Or hi, guys! As you can see, kakaiba yung get-up natin ngayon. Nakikita niyo yung super magandang girl beside me. Very special yung vlog natin ngayon kasi first time ever ko pong makakasama ang aking batchmate. So, Maylor Flores! Hi, guys! Hi, Marian's vlog! By the way, for those who couldn't speak or understand Tagalog, please turn on the subtitle or captions. I will be putting down some subtitles for you guys. In this vlog, we'll be speaking in Tagalog in the whole video. So, paano tayo nagkakilala? Training. Batchmate kami. So, that was year 2019. And if flashback natin yung mga clips namin before, ayan, so makikita nyo si May dun sa mga previous vlogs. Yes, siya yung very sweet girl and quiet girl na nakikita nyo sa vlogs ko. And ayan ngayon, after how many years? After how many years, we're back again and again and again. Ito na yung bago nating get up. It's gonna be like parang makeup and then getting to know each other. Throughout this whole vlog, marami kayong matututunan about number 1, motherhood. Number 2, about postpartum depression na hindi pa napapag-usapan before. But ngayon, syempre marami nating tayong sources and learnings. Maybe relationships, advice, and basically parang lahat. Adulting. Yeah, adulting with Maylor Flores. Wow! Ay, ang ganda-ganda. Yes, okay. So, let's get into it. So, sa concealer agad ako nag-start. Same. Pero parang concealer foundation, ganyan. Ano na to? Mix na yan. So, as you can see in the title, na-miss namin mag-get ready makeup ng flight attendant. Flying days. Sobrang interesting yung story niya. And ang tagal ko na siyang kilala since 2019, but recently ko lang talaga siyang nakilala ng deeply. Hi everyone! Hi Marian's vlog. Thank you so much for inviting me and for having me here. My name is May. So, si Marian, na-meet ko siya noong training, batchmate kami. Ito na kami nagkakilala sa Malaysia. Nag-meet tayo sa ano, no? Sa airport na yun eh. Kasi, Oo. ay nung mga parang Mga medical lang, mga processing ng papers. And also, si May, she's also a mother. Hello po. Ayun, ang ganda niyang mother, no? Sana all. Parang ako pa yung mukhang may 10 anak eh. Sa una, hindi siya talaga madali. Lalo ako, first time mom kay Kyrie. Pagka-graduate ko pa lang, work ako saglit, tapos meron ng Kyrie. Anong nalaman mo na buntis ka? Was it planned? Or, gusto niya na talaga magka-baby Wala na? na daw si Kyrie. Nag-pregnancy na, di nagbubuntis na. Medyo nagkakaroon na, ako na lang. So, para may mga downfalls, parang on and off. Aalis ako, gano'n. Tapos babalik ako, tapos aalis ako kasi I have Kyrie. May mga times na na napapagod parehas. Diba? Lalo ako may mga times na kasi nagbubuntis ako noon. So, pag gano'n, may moments na super irritable ko, love. So, miss ko ma-irritate, konting bagay, ganyan. Tapos magsiselos ako. So, siguro, may time na napapagod din siya. Nung nagbubuntis ako kay Kyrie, hindi pa ako open sa mga mental health issues, love. So, parang sa akin, bakit nafe-feel ko to? Parang tama ba na nakakaramdam ako ng ganun? Parang siguro sa hormones na. Pero hindi pa siya kasi masyado na pag-uusapan dati, di ba? Sino yung mga tao na tumutulong sa'yo para ma-overcome yun? Support system ko, si Lola. So, siya talaga yung naging, makalola kasi ako. So, I Lola's have girl Lola and Daddy. Love na love ko yung guy na to the point na
nawawalan na rin ako ng para sa sarili ko. So, lahat, in all out ko, binigay ko lahat. Siguro na picture out ko rin na parang siya na. Yung gano'n. Forever na. Pag in love ka, parang ka naman, ay, siya na talaga. Forever na talaga to. But you were happy naman with him. I was happy. Mm-mm. Naging happy naman ako sa kanya and then naging grateful din sa lahat nung nangyari, ganyan, mga natutunan ko. Kasi dami ko natutunan nung pagkatapos kong manganak, na after giving birth to Kai, daming lessons, independence, parang na ako mommy ka na, so madami ka nang bawal gawin. Hindi mo na pwedeng isipin yung ikaw na lang. So, hindi ka na pwedeng maging selfish. Dalawa na yung isipin mo. So, ikaw and si Kyrie. Pagkatapos ko mag-career ng Kyrie, parang may mga problems na kami yung daddy niya. So, nung pumasok na yung mga problems na yun, hindi kami talaga nag-workout. So, hindi na kami para sa isa't isa, gano'n. Yung love, hindi naman siya mawawala. Yung nafe-feel mo sa ang nawawala siguro dun yung respeto nyo sa isa't isa. Kasi yun yung pinaka vital diba? Sa relationship. Parang pag wala ng respect, bakit magkasama pa kayo? Parang ganun. Give each other a chance na mahanap yung para sa inyo talaga. Kung may isang bagay kang pinagsisihan, parang experience mo on being in a relationship when you were young, what is it? Sa nangyari sa akin sa Pasko, hindi ko na iniisip yung mga regrets Ang iniisip ko na lang is yung lessons na nakuha ko from that mistakes. So, syempre lahat naman tayo nagkakamali. Pero, yung mistakes kasi na yun yung dahilan kung paano ka ngayon. Paano mo dalhin sarili mo? How are you now? Yung pagiging strong. Ganon. So, very independent ka because of I have to. Sana all. Ayun si Marian, pag nakilala niyo yan, super Oy, active din na tao. Hindi wala babaw lang to. So now, let's move on naman sa, you grew up with your lola? Lola mo na talaga? Si Lola na talaga. Sa kanya na ako lumaki. Sa picture, nakikita ko si Mommy nung bata ako. Hindi niya ako naalagaan na. So talagang laking lola na ako. But meron kang memory of your mom? Si Mommy, May naaalala ka na? bata, so super bata pa kasi ako noon Face na. Oh, you how she remember? looks. Alam ko yung name niya. Name ni Mommy. Nandyan lang siya. Alam ko nandyan lang siya as per dad. Pero hindi kami pa nagkaroon ng bonding. Nung una kasi, ayan na. Iba yung feeling ko So, yung moment na gano'n na parang hindi ko nakikita si Mommy or ano nangyari, bakit, char! bakit wala siya yung gano'n. May feeling na inis ka or hindi ko alam kung inis, galit or lungkot. Or naghahanap kasi ako ng mother figure din, ganun. Na pag nakita ko ba siya, anong sasabihin ko. Pero kasi nung nagkaroon ako ng Kyrie, parang dun ko na naisip na, alam ko na yung kung bakit ganun. Parang may pinanggalingan siguro siya. Na oh my gosh, iyak ako. So, siguro may mga din, bigat na dinadala. Ganon, char. Nasira ni Mecca. Diba? Wala pa. Umpisa pa lang. Okay. Wala na yung yung connections. Parang ganon. Siguro, naiintindihan ko kasi siya nung nagkaroon ako ng Kyrie, na hindi ganon kadali ang magkaroon pala ng baby. Masaya. Siyempre may may joy, magiging happiness. Pero yung hindi siya madali. Meron ka ng responsibility. Oh my God. Hindi pa ako ready magka-baby. At Diyos, di pa ako pwede magka-baby. Paano to? Yung dad mo ngayon is your biological dad? Si daddy. So, kaya naging daddy's girl ako. Lola's girl.
So now we are going to talk about mental health naman. In your experience, ano yung pinakamabigat sa'yo na pinagdaanan mo when it comes to handling your mental health? Kung super bilis kong mairita na kahit maliit na bagay lang, maiinis ako or iiyakan ko to the point na parang na nga siyang OA sa iba. Pero yun talaga yung nafe-feel mo eh. Ang dilim nung pakiramdam, hindi ka din sure kasi wala kang wala tayong knowledge about sa mga depression pa dati. So hindi mo alam kung yung nafe-feel mo ba is nag-OOA ka lang, nagdadrama ka lang, or talagang nafe-feel mo na pala. Was a point na even if Kyrie is crying, nandyan lang siya. Ako, tinititigan ko lang siya. So hindi ko siya gustong kunin, blanco lang na hindi ko alam yung gagawin. Tapos iiyak na lang din ako. Do you still have those darkness up until now? Whenever I feel negativity or may mga ganong thoughts na ako, I try not to think about it na binablock ko agad. I was lucky because I have sila lola, yung mga supporters ko na nandyan lang talaga sila. Nagbibigay sa akin ng strength nung time na nafe-feel ko yung mga yun. Holistic, yung mga yoga, mga meditation, affirmation guys, importante yun. Every morning? Or pag nafe-feel mo na na kailangan mo ng, parang yung mga negative thoughts na pumapasok sa isip mo, nag-affirmation ako. Kaya ang ginagawa ko is tatapat ako sa mirror. So, pag tumapat na ako sa mirror, kung ano yung magandang nakikita mo for yourself. Tayo ko, uy, ang ganda naman ng ganyan mo. Basta puriin nyo yung sarili nyo. Ganon. Love yourself, guys. Nagsisimula sa inyo lahat. Sa sarili. Everyday, positive ka. Siguro, pwede kang makafeel ng negative thoughts. Pero, you'll try to block it right away. I-feel mo, pero hindi mo tatambayan. Parang gano'n. For example, mafe-feel ko na naiinis ako or may negative thoughts na ako naiisip. Uy, stop, may pagiging impulsive thinker ka. Hindi mo naiisipin yung magiging result ng gagawin mo. You count your blessings, diba? Kunwari, may crush tayo, diba? Na, uy, ang ganda ng ganito niya, ang ganda ng ganyan niya. Or kahit na lang sa mga idols natin. Diba, ang dami nating nakikita sa kanila na hindi din nila siguro napapansin sa sarili nila. So, try nyo yun gawin sa sarili nyo muna. The more na ilalove nyo yung self nyo, the more na mas magiging maganda yung mentally, spiritually, yung mental health, yan, importante yan kasi. So, be kind to yourself. Yes, and love yourself. Kung paano mo inaalagaan yung sarili mo physically, ganun mo din dapat alagaan yung self mo mentally. Para pag humarap ka sa iba, pag dinala mo yung sarili mo, ready ka, confident ka. Importante yung love yourself first. 5 years from now, yan yung mga tinatanong sa sa Universe. company or sa Miss Universe. Where do you see yourself 5 years from now? Like, pag nakita mo ba yung sarili mo, matutuwa ka ba? Kasi, ikaw, yun ba yung highest, bestest version of yourself na gusto mo? Or may mga regrets or doubts ka kasi hindi mo ginawa yung gusto mo na parang pinipigilan mo or ay hindi ko kaya yan. Kasi may mga ganito, yung pinipigilan mo yung sarili mo eh. Pero if you have goals, i-achieve nyo lang. Kasi mind mo lang talaga yung pumipigil eh. Oh my God! So beautiful! First collab, tapos ikaw pa yung first guest ko. Oh my God. So yeah, thank you so much, Maylor. Love, thank you. Ang tawag niya pala sa is love. So, Sa lahat. Very talaga siya, Friends. very clingy, love, ganyan, very showy siya when it comes to her feelings. Thank you so much kasi ang dami naming natutunan, ang dami naming lessons. Definitely, pag in-edit ko to, I'm gonna rewatch it. I'm gonna try to digest everything and apply it to myself para maging better person din ako and para maging kasing posh mo ako. Thank you. So, I hope na-inspire din thank you, guys. Ay, wait lang. Meron pala, kasi since, yung topic natin is about mental health. So, meron tayong gift for Marian. Ayan. Wait lang. Oh my God, ano yun? It's a prank ba to? Ako yun Siya pala yung na-surprise. Ako yun na-surprise. Ano yun? So, since we're talking about mental health, I have this book for Marian na makakatulong din sa kanya. So, ayan. Oh my God! So,
about careers? Naiyak naman ako. Oh my Ayan. God, I didn't expect So- this. Hindi to scripted, hindi ko talaga expect. Parang bibigay siya sa akin. Oh my God, thank you, manager! Thank you! Ayan. love. Thank So, pag you. kailangan mo ng, pag nawawalan ka ng pag-asa, sure. Ayan, may mga affirmation. Oh my God! Napaiyak ko siya, guys. Hindi kasi pag, ay, ano ba yung bakit umiyak? Nakakainis. Hindi. Wala na akong tissue, ito na lang. Akong tissue. Oh my gosh, guys, cotton ba? Hindi ko para direct. Okay. Yeah, about saan tong book na to? Oh my God. Ayan Thank yung you. yung pag na-feel mo na nada-down ka na, ano siya, Ay, everyday. pwede mo lang siya ilagay sa bag mo or ano. Maganda siya kasi meron siya mga Exercises. affirmations, love, for ano talaga, mental health. Oh, hindi to sponsored ah. Sino ba to? Dr. Arlene. Baka naman. Doc! I-share ko din to sa IG story ko para naman Aww. madamay kayo sa Yung summary. sa gift ni May. So thank you. You're welcome. Ayan. I'm so happy. Thank you for having me. Sana ma-inspire din kayo and I think super na-inspire sila sa'yo and super ang dami nilang natutunan. Sorry, in-skip na namin yung makeup kasi kasi napapatigal kami. hindi kami makapag-focus eh. So, mas bet namin mag-checkan. Yeah, but thank you so much sa inyo, sa lahat ng mga nanonood. I hope na, and definitely naman, na meron tayong natutunan kay May sa mga experiences niya. And I think meron tayong mga helpline, diba? Pag may mga mental health problems kayo. We are not experts, but at least ngayon na openly na siyang napapag-usapan, and I think yun yung very important. And one lesson din na natutunan ko kay May is dapat meron kang maayos na support system. Number 1 yun, diba? So, ayan, kung wala kayong support system, nandito kami para sa inyo. Comment below ano yung next topic or ano pa ba yung mga gusto ninyong pag-usapan, if may mga topics, not just about being flight attendants, maybe about life, mga lessons and all that. So let us know. Thank you. Thank you. Follow Maylor Flores. Honestly, thank you. Thank you, love. Thank you. Bye bye.